Kapamilya, heto na ang tips para manalo sa pera o bayong. At ang pinaka-importante, download na ng Kumu app. Download na ng Kumu app at makinig sa mga piling MOR stations. Baka ikaw na ang susunod na winner! Woo! Abangan ang Season 2 ng Pera o Bayong. Hatid ng ABS-CBN Regional. Hatid ng ABS-CBN Regional. Katong ingatog ya po ito hyper. Kapamilya, heto na ang tips para manalo sa pera o bayong. At ang pinaka-importante, download na ng Kumu app at makinig sa mga piling MOR stations. Baka ikaw na ang susunod na winner. Abangan ang Season 2 ng Pera o Bayong. Hatid ng ABS-CBN Regional. Diretso na. Kapaktisin ko muna. Pwede niyo pong gamitin. Ay. Over. 안녕하세요. 뭐 느끼카메트 피터 모스케 커요 가요 월컵 탐코 오케이 가요 느리샤크 보이스 오펠 Okay na, Ben. Sige na. Ano po yung okay kayo? Okay na, parang okay na, okay. Si Kuya Alvin po. Ay, Kuya Alvin. Si DJ Kokoy po sa MOR Davao. Ay po, nagbibideo po ako dito. Kapamilya, heto na ang tips para manalo sa pera o bayong. At ang pinaka-importante, download na ng Kumu app at makinig sa mga piling MOR stations. Baka ikaw na ang susunod na winner. Abangan ang Season 2 ng Pera o Bayong. Hatid ng ABS-CBN Regional. Abangan ang Season 2 ng Pera o Bayong. Hatid ng ABS-CBN Regional. 안녕하세요. 나는 미카론리 셀리피터. 오케이 가요. I'll follow. Alright, see ya. 안녕하세요 mga kandeng. Mo ni siya ang color. Color na mo din magbandalisme rin. 오케이 가요. 안녕하세요. 솔로 미트리야. 안녕하세요. 나는 코리아는 칸댕. Dari mismo sa recording studio ni Peter Mosque ang voice over sa ABS-CBN. Okay kayo.